Tayo na sa pamilya, mga cancer walang magawa. Memes para sa lahat ng bata, dito lang sa Pipi Binasa. Gusto nyo mga cancer, ako nga pala si Paulol. At lahat tayo dito bagong ligo, bagong ahit, diba? Bagong tae. Ang hindi lang magbabago rito ay yung pang-titrip nyo sa akin. Dahil meron tayong subreddit, Pampamilyang Paulol, puntahan nyo na. Dadaanan natin ngayon lahat ng mga memes, ng mga memers natin mga cancer dyan na gumawa ng memes related sa channel. Sabi ko nga sa'yo, diba? Yun ang ating priority. So, simulan na natin! Woo! Excited na ako sa mga katarantaduhan nyo, mga hayop kayo lahat. Bueno mano, from Ahigaw Chan, di ba? Pangalan mo pala, excited na ako. There's only one thing to 3 words! Yeah! Subscribe to Paulol. Maraming salamat, Ahigaw Chan. Tama ka dyan. So, kung meron kayong katabi ngayon na hindi mo kaibigan, makipagkaibigan ka sa kanya, tapos sabi mo mag-subscribe na sa ating, di ba? Para umabot tayo na 100K bago matapos ang taon. From Kea. Speaking of Ahigaw Chan, ayan na. Paulol Kun o Chinchin. From Ivan Joshua. May tanong ako, Ed. Ano yon, Maring Jessica? Pwede ba namin malaman kung bakit ka lagi nakabonet? Oo naman. What the fuck? Ano na naman to? What the fuck is this shit? Bakit nyo ba ako sinasama, ha? Alam kong alam nyo na mahal ko si Ed. Pero sobrang pagmamahal to. Ba't ako naging anit? It is an honor na maging anit ni Ed Kaluwag. Sunod! Nakakapanghina. Yay, laway. Wala man lang sense. Hindi ko yung, at least yung mga acronym sila, merong sense. Yeah, yesterday I asked you, last week I asked you. Dapat tayo huling linggo, tinanong ko kayo. O kahit ano man. From Araw-Araw Artist. Oh, shit! Damn! Ito ha ito, pinakamagandang fan art na nag-send. Ngayon, tangina. Omae wa mou shindeiru. Araw-Araw Artist, isa kang henyong cancer. Maraming salamat. Grabe. Look at them hands! Meron tayong parang horror aesthetic dito. Tabi yung shading nung ni Bol. Holy shit. Grabe yung quality. Itong channel na to nagbibigay saya sa akin bilang artist, lalo ngayon napakahirap gumuhi at gumawa ng obra dahil sa depresyon. Salamat, Paulol. Maraming salamat, Araw-Araw Artist. Ako ay masaya at malungkot. Masaya ako sa binigay mo at malungkot ako na ikaw ay depressed. Alam naman natin lahat dito na isa yung mental illness at sa ngayong mga panahon dahan-dahan na siya nakikilala at nabibigyan na ng spotlight, nabibigyan na ng tamang lunas at tamang aksyon ng mga taong may depresyon. Tandaan mo, nandito mga cancer at ang channel na to para sa'yo, Araw-Araw Artist. Araw-araw ka din sanang gumuhit ng mga obra mo at ma-inspire ka sana, hindi lang sa akin, kundi sa lahat ng tao na nakapaligid sa'yo. Mahal ka nila lahat. Mahal ka ng memes at mahal ka nila. Kung hindi ka nila mahal, wala kang paki sa kanila. Wala sa kanila ang kaligayahan mo. Tingnan mo si Ed. Si Ed, kahit hindi siya pinapansin ng mga multo niya. Diba? Kahit hindi siya pinapansin, mahal pa rin niya sila. Hinahanap pa rin niya. At tayo mga kanser, mahal din natin siya. Nakakapanghina. So, Araw-Araw Artist, maraming salamat. Mga kanser niya, puntahan niyo siya. Search niyo siya. Supportahan niyo ang ganda ng kanyang mga ginagawa. Grabe. Message mo ako sa Facebook page natin, Araw-Araw Artist. Mag-usap tayo doon, okay? Gawin nating merch to para sa mga cancer. Sunod, from Rapa Peps. No, yung YouTube has been terminated. Rest in peace. Rest in peace, 6K subs natin channel. Sa mga bago dyan pasok at bagong salang uli. Na-delete na tong channel na to dati at bagong-bago lang to. 6K, yun yung sobrang edgy at sobrang dank. Ngayon nakaharakan ko pa, ginalingan ko na yung filter ko. Wala na akong pake sa nararamdaman ng mga edgelords dyan. Hindi worth yung kasiyahan nila sa ikamamatay na channel. Like, kaya ko, magpapasok ako ng mga kaya, pero yung mga masyado na hindi na pwede. So, sunod, maraming salamat. Subscribe to Paul. Maraming salamat, go ako. Joke lang. Alam naman natin na para kay PewDiePie. Glow ko, mahalin mo ako. Sunod, tingin ka mula sa pweta ng iyong telepono. Ano yan? Subscribe? Hindi ko paggalawin tong ko. Windows, itong monitor ko. No, hindi pwede. No, hindi talaga pwede. Masisira pa yung setup ko Ano ba? Kayo i-comment nyo lang yung nakalagay dyan. Maraming salamat. Sunod. From DR na may 5 N. Nawawala ang mukha ni Paulol. Tulungan natin siyang mahanap ito. PewDiePie, Tito, Ed, Paulo Abilino. Ako to Dapat wow, ako to. Buti na lang wala emoji sa YouTube. Pwede, mapapaaway na naman tayo dyan Tama na. Monetize na lang ang symbol natin habang buhay. Ayoko na. Sunod. Nakakatawa kayo lahat, no? From Abel69. Pedophile. Ano?
No, papabit channel kami dito. Di ko alam ang nakalagay dyan. Ang nakalagay dyan yung mga exam results, mga reviewer. Ayoko na sunod. Wala tayong kapangyarihan dyan. From Turbolul, fan art. Yan, pang merch din ulit. Maraming salamat, Turbolul. Ba't ang laki na ilong ko dyan? Bakit parang pwede ako makapatay ng isang addict dyan? Sunod. Ano ba? Alam ko iba dyan. Kakaano lang. Hindi lang kayo MJ sa aking content, ha? Relax lang kayo. Sobrang memeable kasi na kayo lang content. So wala akong magagawa. Para ako langaw sa tae. Yung pinakamalagkit at pinakamasangsang ng mga content ng ating lilipara kasi yun lang hilig ko. Hindi pa ba kayo sanay? Hindi pa ba kayo sanay sa content na nilalabas ko? Kaya nga pa ulol eh. From gay, okay, di ko pwede sabihin yung pangalan mo kasi sobrang pampamilya. No, dapat mabigyan mo yan ng talong mo. Okay lang, baliktarin mo na lang yung photo nila. It doesn't matter, man. Nagbago na sila. Let's move on. Mahalin natin ang mga mandirigma. Ulol. From Arbor na. Tama na. Hindi ko kaya sakalin si Ed. Ang sumasaka dyan, yung KMJS team. Sila nang iipit sa kanyang lalamunan, hindi ako. Kung talagang kilala nyo, kung alam nyo na nasa side ako ni Ed, ganun ko siya kamahal. Sinasabi ko lang inconsistency sa kanyang sinasabi para next time mag-improve siya. Kasi gusto ko lang siya maging paranormal expert level 1100. From HCar ZZ. Bolbol! Yes! Ang cute ni Bolbol. Kasi si Bolbol. Maraming salamat, NDRKJJ. Sobrang saya ko sa ginawa mong picture ko. Bakit wala ako abs? Tayo na... Oh, ay! Pampamilya tayo! Ha? Kamanggulo. Dolphin Scream. Ano to? Oy! Basta laksa natin, nakakatawa. Sabi ko nga sa'yo, alam ni Dolphin Scream na sa pangalan niya Scream, di ba? Aray. Nakakapanghina. Bagong ligo, bagong ahit, bagong lahat, bagong tenga, bagong eardrums. Maraming salamat, Dolphin Scream. From Gabsy. Ano ba? Dollars kasi yan. Dollars yung kay Papa Puday. Okay? Sa akin, pesos lang. 50 times mas mahal yung kay Puday pa kaysa sa akin. Kaya bumili lang kayo na ating merch. Diba? $3.99 lang bago maubos. Ako, matagal pa uli bago tayo maglabas ng bagong merch. Kaya bumili lang kayo $3.99 nasa description, Lul merch. Easy plug. Maraming salamat. From Ordinary Acanti. Parang diarrhea yan sa utak. Kaya hanggang mas nag-scroll kayo sa subreddit dati, lalo nagtatae yung mga synapse mo sa kokote mo. Sunod! From Paulis, parang kalawakan! Nakala ko pa yung araw na yun, ba't ano nangyari sa mukha ko? Ba't parang natapakan ako saglit? From Luisito Mago. Subscribe to Paulo. Subscribe to Kuya mo ba siya? Diba hindi nakakalamid yung video with Tito Jericho? Diba sasabihin na niya eh. Ba't pinapaalala mo pa sa akin, ha? Paano? Subscribe to Paulo. Subscribe. Ano mo ba siya, kapatid? Bol-bol buti na dyan ka. Kailangan akong ma-relax. Nakakapanghina. From Alex Invento. Paulo, nag-meme review at may nakasamang malaswang meme YouTube. Tama si Alex, hindi ka nag-invento dyan, Alex. Totoo yan. Kaya yung mga hayop dyan. Sabi ko kasi, pampamilya lang kami dito, mga YouTube personnel, ha. Wala ka makikita dito malaswang. Ako na mismo mag-filter kasi kailangan ko ng pera at yung mga hayop na to, kulang sa tikol. At kung ano mga sinesend sa aking mga kababuyan. Sabi ko kasi, tapos na yung 6K natin na channel, ha. Di ba, mas lalo kayong mape-pressure na maging mas creative, na maipakita yung gusto nyo ipakita nang hindi tayo nahawakan ni Tito YouTube, ha. From Mendoza. Nag-iisa legit fake news site host ng Pilipinas, si Mocha Frappuccino nandito sa baba, di ba? Walang tatalo network dyan. This is from Joyce daw. What the fuck? Oni-chan! Jose Marie Oni-chan. Ako, arigatengs gozaimasu, ate, kung sino ka man. Joyce daw. Hindi ko na kung totoo yun. Basta magtitiwala lang ako sa comments. Plot twist sa lalaki yan. He is a trap, pero it's okay, di ba? Okay lang na trap yan as long as nakapikit ka. Kung nakasubscribe ka na, kesa magnakaw ka ng phone, kunin mo yung phone na nanakawa mo, isubscribe mo sa channel, balik mo, di ba? Nakatulong ka na sa kanya, nakatulong ka pa sa akin. Maraming salamat, sunod. From aiming to the top, how to make Paulol 100 million subscribers. Okay, 75. Ano yan? By inspect? Yeah, alam ka na yan. Tapos si Papa. Nag-effort pa siya na maglagay ng audio effect ng keyboard. Kahit hindi sabay dun sa pag-type niya. Damn! Aiming to the tops, doing it! Ah!
Naunahan na natin ang P-series. Diba? Nag-iisang wannabe pa rin. Ayan na, nag-iisang cancer natin, deep web hacker. Yung kalaban natin T-series is Tito, kaya siya T-series, okay? Kaya sa mahawakan tayo ni Tito YouTube, yun ang ating nag-iisang kalaban. Every time na nilalagay ko earphones ko, nababawasan ako ng eardrums. Ba't kayo ganyan sa akin? From Silva GB, 6K subs Paulol, YouTube person. Tama, napatulugin nyo na yung 6K subs sa channel. Pagpahingahin nyo na. Parang Victor Magtanggol, patay na eh. Para ka nasa sementero, tapos tinatapakan mo pa yung lupa. From Anago Trash. Selfish nga naman mga ka-cancer. I'm so proud of this community. O yan, diyan na ano yung gusto mo nangyari, di ba? Huwag ka na mag-send uli. From Umami eh. Bakit level 35 lang si Ed? Level 1,000 niya. Respeto naman kay Ed. Ako maintindihan ko pa level 1 lang ako eh. Level 0.5 nga lang. Wala pa ako sa kuko ni Ed ha. Fan art from Edward Fordan. Ooh, nice. Kinuha mo sell out si Bolbol at ilagay mo rin yung logo natin. Maraming salamat. Bolbol, papayag ka ba? Binura yung mukha mo. Pwede tayong karomiya dito na dito ka sa likod. Sunod. Sige, fine ha. Total gusto nyo gawa tayo ng ganyan ha. Sige, gumawa nga kayo ng intro para dito sa subreddit natin. Every time nagdadito, kailangan ko ng intro. 720p minimum pero 1080p maximum ha. 1080p ang recommended ko kasi yun ang ating nilalabas dito na resolution. Gumawa kayo ng hindi copyrighted na maganda na hindi sukot na intro. I-post sa subreddit natin. Hayaan natin ng mga cancer ang bumoto kung ano magiging intro natin for next week at papalitan natin yan every time. Basta gawa lang kayo ng gawa ng intro. Mga 7 seconds lang maximum na intro. Basta pag nakarami na tayo ng mga entries, saka natin dadaanan lahat. So, mabuhay yung mga video editors dyan na may magandang computer na pang-edit. Yung mga photo editor dyan, relax muna kayo. Sa 100k special na kayo lumaban, ha? Meron na tayong, nung huling linggo, tinanong ko kayo. At kung marami dyan, ilalagay natin. Sa 100k natin, naasa na ako ngayon pa lang. Have fun with it. Kita nyo sa akin pinaka-cancer yung edit na hindi makaka-copyright, ha? Pumili kayo ng magandang audio. May the best memer win, mga From Jules Radon. Ang horoscope natin ngayon ay cloudy with a chance of balls. Nakakapulot ka na 1,000 pero tig-pipiso. From Juanabe. Diba, Paulol, diba? Kasi hindi halata sa channel natin kung ano yung spelling ng Paulol. Mga cancer kayo lahat, maraming salamat. From Rasol 143, watching videos of Paul. Baka hindi ka masaya dyan Ito yung mga bagong baby browers dyan at mga Totoy Brief. Sila ang future natin dito. So maraming salamat. Yan, ganyan mag-share ng, ng channel ha. Anong silbi ng kaibigan nyo kung hindi sila magsasubscribe? Sunod. From Blaster Balogna. Nice. Nice name. Ew, I stepped in shit. Mga normies na natitrigger sa opinion. Diba? Naku nga pala. O nga naman, diba? Hindi pwede magano opinion na isang tao hindi mo kilala sa internet. Ay, kaya mahal na mahal ko ang internet. At kaya cancer ang tawag ko sa aking fanbase. Kasi that is the joke na kung ano yung pinupurga natin, yun yung ating tawag sa sarili natin. Kasi doon natin maaalala yung mga jokes and the memes at yung problema, diba? It's a form of parang reverse psychology. Iba dyan na na-offend. Problema nyo na yun. Hindi naman nagso-snow sa Pilipinas pero ang daming snowflake. Wasak! Bol! Laban! Traitor ka. From Mamoy 35. Huwag kayo magalit kay Jesus. He is only speaking the truth. Ba't pinapaalala nyo? Tama na yung ano paalala. Sobrang halos mangiyak-ngiyak ako nun. From Remu Hecho. Bababayan channel tayo pero maraming salamat. Ako ang pinakamamasama-masang pudaypay dyan. Kahit laos na to, magdadab pa rin ako kasi wala kayong magagawa. Yup, di ba? Sabi ko nga sa inyo, ang dami nagko-comment na nakita daw nila ako. I'm sure hindi ako yung lang yung payatot na nakasalamin. Huwag na tayo maglokohan dito. From Rapper 109. Ito pala yun. Hindi kasi cancer na sakit. Cancer na yung term mo sa mga kupal sa internet, ha? Hindi tayo nagiging medical. Masyado niyo ako binibigyan ng credit, hindi ako gano'ng katalino. So, doon nagtatapos na ating Paulol review kasi mga hayop kayo lahat, 'di ba? Mahal na mahal ko kayo, mga puto. Papabayad channel, tama na. So, huwag nyo kalimutan yung ating contest, ha? So, huwag nyo kalimutan yung like, share sa mga cancer yung friends para makasali sila sa contest natin. And syempre, huwag nyo kalimutan subscribe. Paulol! Ang isipan sa science o agham. Venezuela, Venezuela.